May sound ba? Okay. May sound ba? May sound ba? Daddy Chris? Is there a sound? Is there a sound? Daddy Chris? Okay.
Salamat kay Don Kenko. Yan ang theme ng ating bangus channel na dedicated kay PBBM. Kasi ang kantang yun ay tungkol sa unity. Sama-sama tayong babangon uli. We should be united. Ang galing talaga ni Idol Don Kenko. Nag-vlog ako ngayon kasi mayroon akong nabasang komento na kine-question ng confidential funds ni Saraj. Indirectly, kine-question ang confidential fund. So apektado si PBBM dito. At ang channel natin ay dedicated lang kay PBBM. So kung ano man na mga batikos o komentaryo na nakaka-apekto sa ating mahal na presidente ay tatalakayin natin. Hindi tayo mangingiming mag-discuss ng topic na kontra. Ilalathala natin yan. Sasagutin natin yan ng buong buo. Hindi natin papayagan na hindi natin sasagutin ang mga komentong yan. Magaling din siya magkomento. Pero kailangan sagutin. Yan ang promise ko noon sa inyo na pag may nagkomento ay sasagutin ko kung kaya ko. So, ang komento niya, nandyan. So, mamaya muna. Pakinggan mo, as usual, pakinggan muna natin si Presidente. Kasi yung channel niya ito. This is PBBM's channel. Dedicated lang ito kay PBBM. Okay. So, pakinggan natin siya kung nung nasa Indonesia siya. Ito ang pinakabago po. Kaya rin ako nag-vlog para malaman nyo kung anong ginagawa ng ating mahal na presidente. Okay. We gather today at a critical juncture in the history of our region. The global landscape is witnessing unprecedented shifts from the escalation of regional security threats to the transformation. Ang unang binanggit niyo po niya, yung security threat. So, yan ang mabigat. So, maski saan saan magpunta, he is taking advantage of the gathering of important leaders ng ASEAN na karating neighbors natin para ipaalala sa kanila na mayroong security threat sa region natin, sa region nila. The South China Sea at saka West Philippine Sea affects them also. As I discussed before, 60% of the global shipping traffic pass by this sea. So, yan ang ipinaalala niya sa kanyang co-leaders ng ASEAN. Of the global economy. As one community, our collective well-being hinges upon our ability to respond to the changing paradigm. Okay. As a community, ibig sabihin, lahat sila, they have to have that commitment. Hindi lang tayo. So, sinasuggest niya subtly, para bang insinuation that you should support the Philippines when it concerns the regional security. Okay. Of our times in a timely and effective manner. Yeah. In these times of uncertainty, ASEAN should matter more than ever. Sinabi na niya, in these times of uncertainty, lalo na yung ginagawa ng China,
kailangan magtulong-tulong sila para masigurado ang stability in the region. Talaga magaling mag-explain po ang ating presidente. I think he's the best. That's why he did not hire any spokesman. He's the best spokesman for himself. The significance of ASEAN on the global stage can only be sustained so long as we can demonstrate to the rest of the world that ASEAN continues to be a force for positive change. Kita mo, kailangan ipakita ng Asia, ng ASEAN nations na they are a force. In strength, there is number. In numbers, there is, in numbers, there is strength. Kung magsama-sama sila, kung magbibigkis sila, bigkis, magtali, pinagtatali mo para lalong lumakas yung tali mo. So, ipapakita sa buong mundo na if they are united, they are a strong force. Ganyan ang pag-explain niya sa mga kapwa niya leader. He's just reminding them. He's starting to be one of the outstanding leaders of ASEAN, recognized by many. Incidentally, tayo na ang magiging president next year ng ASEAN. Kasi nagta-transfer po ang leadership of ASEAN. Hindi pwedeng tuluhan ng isang bansa ang pagiging leader. So, pagkatapos yata ng Myanmar, tayo na po ang susunod na magiging leader, chairman, rotating chairmanship ng ASEAN. Okay. The first step in that positive change is the promotion and the maintenance of peace. Because as you speak for progress, kailangan talaga ng peace, sabi niya. Kasi kung walang peace, kung gulo, ay maiapektuhan ng lahat. Natural lang yun. Ekonomiya, buhay ng mga tao, kalakalan, paglalakbay, lahat yan maapektuhan kung walang peace and stability in the region. How will they attain it? By presenting a strong united front. And sabi ko, strong united front ng mga ASEAN. I think the ASEAN leaders will also listen to him because his assessment of the situation is logical and is necessary. Okay. That progress must be built on a strong foundation of peace. Yeah. And so let us look at the threats to peace in our region. One test of our relevance is our ability to facilitate a peaceful resolution in Myanmar. We remain firm that the resolution to the Myanmar crisis should be Myanmar-owned and Myanmar-led. We continue to support the efforts of the ASEAN Chair to engage all stakeholders in Myanmar. We reiterate that all efforts in Myanmar should be in line with a 5-point consensus and done in coordination with the Chair of ASEAN. Your Majesty, Excellencies, our vision for the South China Sea is a sea of peace, stability, and prosperity. Today, sadly, this remains a distant reality. For our part, the Philippines will... Sinabi na yung problema. Dinirekta na niya sila. There is a problem in the West Philippine Sea. Hindi siya nagtatago ng kanyang concern. So, in effect, he's trying to tell the ASEAN nation that they should unite in helping the Philippines resolve the conflict with China. Will continue to work with all the countries to foster with all the countries. With all the countries. Hindi lang ng Pilipinas, hinahangad niya na lahat ng bansa ay tumulong sa
peace and stability of our nation. No, International of the West support. Philippine Sea, rather. We remain committed to the peaceful resolution of disputes in the South China Sea in accordance with international law. No. Sinight niya, committed siya sa peaceful resolution in accordance, sabi niya, in accordance with the international law. Doon sa international law, nanalo tayo. She's telling the countries na they should abide by the international law handed down, the arbitral rulings handed down by the Hague that supports us. It's subtle reminder to the ASEAN nations. That is the diplomatic way. Hindi po fiery, mapusok na statements against China ang sinasabi niya. He is trying to resolve the problem as much as possible through the diplomatic way. Okay. We will continue to uphold and exercise freedom of navigation and overflight in the South China Sea. No, yan, sinabi niya. So, dapat there is freedom and of navigation and flight, overseas flight sa South China Sea or the West Philippine Sea, because 60% nga of the traffic passed by those by that area. In accordance with international law, including, of course, the 1982 UNCLOS. But let me be clear, we do not seek conflict. But it is our duty. Hindi na tayo nagsisik ng conflict. Okay. Hindi tayo magpapasimula ng conflict. Ang nagpapasimula ng conflict ay ang China. What are you going to do about it? Kaya yung mga sumusuporta sa China ay mga traidor talaga. Ay so sad to see Filipinos trying to make excuses for China. What are they? Tandaan nyo. They are Filipinos who are trying to make excuses and alibis for China. Are they not concerned sa ating soberanya sa West Philippine Sea? Na pwede tayong matanggalan ng the ability to extract the oil rich gas rich territory natin na aangkinin lang ng China, nabibigay lang natin. Bakit na pilit na binibigyan ng kadahilanan ang China sa pag mga ginagawa ng China ng pambubuli sa atin. Madiplomasya pa rin sa si President Bongbong Marcos. Kaya lang, didinidirekta na niya ang China na umaalma na siya. Na handa na ang Pilipinas na ipagtanggol ang ating soberanya. Hindi na tayo nag-aapis sa China. Nire-remind niya yung China should respect the arbitral ruling because it is based on international law. Okay. So siyempre, hindi niya mabigat talaga ang problema ng security. Di ba sinabi ko na sa inyo? Siyempre, hindi niya masyadong didiscusin doon ng problema niya sa bigas dito sa Pilipinas. Ang main concern ng ASEAN is yung regional stability to. Pero isa yan ang mabigat na problema ng ating mahal na Pangulo. Okay.
as citizens and as leaders to always rise to meet any challenge to our sovereignty, to our sovereign rights, and our maritime jurisdictions in the South China Sea. Talagang idinidiin niya ang problema tungkol sa West Philippine Sea. So, ay nako, salamat na lang at mayroon tayong presidenteng katulad ni President Bongbong Marcos. No country would expect any less. No country would do any less. The Philippines firmly rejects misleading narratives that frame the disputes in the South China Sea solely through the lens of strategic competition between two powerful countries. Okay. And ang sinasabi nila, competition between US and China, kaya nagkakagulo. Hindi. Ang gusto ng China, makuha yung territory natin. Walang pakialam ang US sa kanilang intention. So, hindi po yan totoo. Yan kiniklaim ng mga pro-Chinese na gusto lang ng US na magkaroon ng issue para umanib tayo sa pagka-alyansa sa United States. Hindi po. Kasi may intensyon talaga ang China na angkinin ang parte ng teritoryo natin. Ginawa from 9 dash line to 10 dash line pa nga eh. Kaya mali po ang pinapakalat ng mga anti-US na ang dahilan ng may conflict sa West Philippine Sea dahil sa mga Amerikano. Ang dahilan po ay ang nais ng China na na kunin ang ating teritoryo para makuha nila ang oil-rich, gas-rich territory sa atin. Puro propaganda po. Gaslighting po ang ginagawa ng China. Hanggang ngayon nga, hindi nila maipakita ang agreement na sinasabi nila na nagsabing ang Pilipinas ay nag-agreeing ito yung BRP Sierra Madre. Bakit hindi hanggang ngayon hindi nila may presenta ang ebidensya? Sabi ko nga, pag na-accuse ka, pag nang-accuse ka, dapat magpresenta ka ng ebidensya. Okay. This not only denies us our independence and our agency, but it also disregards our own legitimate interests. Yan. Legitimate interest. Yan ang sinasabi ko. Ngayon ko lang nakita itong video to promise. Pares tayong first time na nanonood po dito. So, yung interest yan, sila yung sinasabi ko nung una, yung gas and oil research na nasa West Philippine Sea na pag-aari natin. Ini-insist ng ating magaling na presidente na aari natin yan. Hindi po pag-aari yan ng China. Once more, call upon all parties for self-restraint on activities that complicate disputes in the South China Sea. We must not undermine regional peace, stability, and security. Warning nga, paalala sa China, we must not undermine the peace and security of the region. Paalala, patama po yun sa China. So, direkto ang sinasabihan na niya ang China. Noon, hindi siya nagsasalita ng ganyan. You notice, in the past few months, he was very silent on this. He was trying to wade through the muddled, confusing and conflicting different aspects of the issue concerning West Philippine Sea. Ganyan po mag-isip ang ating presidente. Inaaral muna niyang lahat.
pag napag-aralan siya, niya, gumagawa na siya ng aksyon. Anong ginawa niya ng aksyon? Kumuha siya ng maraming kaalyado. Like India, Japan, Australia, Canada, the European Union, Britain. Lahat yan ay kinuha niyang kaalyado. So, ganyan po kagaling ang ating presidente. We cannot emphasize enough that actions, not words, should be the ultimate measure of our commitment to securing peace and stability in the South China Sea. Anything else? Actions are words. Sabi ng China kasi, we want peace. Pero sila ang nambubuli. So, ang words niyan ng presidente natin, actions and words. Huwag kang salita. Gawin mo ang nararapat. Huwag mong ibuli ang mga resupply ships namin. Yan ang sabi ng presidente. Kasi hindi kami ang unang nagkukos ng pambubuli. Hindi kami umamatake. Kayo, nilaser nyo ang aming Coast Guard, winater cannon nyo, pilit nyong binabangga ang aming sa mga barko, pinalubog nyo ang ilan sa mga boats ng fishermen. Ano yan? Kami ba ang nagsisimula ng conflict po? Yan ang patama po sa China. Yan ang, kung a-analyze nyo ang kanyang statement, yan ang mariing sinasabi ng ating magiting na presidente. Okay. Simply does not suffice. Mm-hmm. We therefore seek your support for the operationalization of practical measures such as the ADMM guidelines for maritime interaction, which we envision will be expanded to our external partners in due time. Yeah. The Philippines is also pleased to have hosted the second ASEAN multilateral naval exercise off Zambales and Bataan, and the fourth. Lahat na lang patama sa China. Ni-remind niya yung China na mayroon ng exercises na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang ating teritoryo. Okay. Nandali, may bibigyan lang ako. Meeting of the JWD-DOC in Manila to expedite the negotiations for substantive and effective code of conduct in the South China Sea. As tensions and mistrust between the great powers. Okay. May code of conduct. Dapat na. Dito sa channel natin, if you read the thumbnail, may code of conduct po na hosted and that is being reminded by yours truly. There should be a code of conduct. Ang code of conduct mo is you respect one another. You respect the host. You respect the views of other. So too, does the prospect of miscalculation that threatens to engulf the region with the severest consequences for all of us. It is imperative that we leverage the ASEAN regional architecture to serve as a diplomatic bridge that promises mutual understanding, strategic trust, and peaceful settlement of disputes. History will ultimately judge whether the supremacy of the rule of law prevails, ushering in an era where all Ang ganda nations ng pagkasabi niya. independent and unswayed by any single outside power. The challenge for us remains that we must never allow the international peaceful order to be subjected to the forces of might applied for a hegemonic ambition. Patama. Sa China naman, hegemony, di ba? Ilang beses ko nang mention yung hegemony doon. And China would like to exercise its hegemonic power over its neighboring countries. Diniscuss ko na yun dito. Dinidiscuss kayo ni Presidente.
Pero nauna na po ang Bangus Channel tungkol sa hegemony. If you recall, I discussed yung hegemony noon. Kaya may advantage kayo. Nanonood dito sa channel na ito. Parating advance po ang knowledge ninyo. If you go back to some of my LS, I discussed to you na yung hegemony based on the question of Maribel Sabala. I hope she's doing fine now. Yung exercise of China to exert political influence and power over its neighboring countries, neighbors, nations. Like pag-acquire nila doon sa bansa ng Nepal at saka pag-atake sa bansa ng India. Nakunan ang India ng teritoryo. Okay. Yan ang practice of hegemony. Kasi malakas sila. Kala nila, kayang-kaya nila lahat ng karatig na bansa. Kayang-kaya nilang ma-influencean po. Yan ang hegemony. Yan ang ibig sabihin ng hegemony. Okay, mayroon ka ng jacket, Mr. and Mrs. Bill's kitchen. Okay. The future of peace rests now on how we together face this challenge to that peace. Thank you and good afternoon. Ang galing ng ISANG. Ipe-play ko ito ulit mamaya. Ang galing-galing ng pagsabi ng ating mahal na presidente. Lalo akong bumilib sa kanya. Okay. Ulitin ko, ang channel na ito ay dedicated lang kay President Bongbong Marcos. Dedicated sa mga pronouncement niya, dedicated to his defense. Magbatian muna tayo. Siyempre, ang una kong babatihin po ay yung mga special members of this channel. I hope na madadagan pa ang membership po natin. Just to show, kasi importante po yan para malaman ng ibang channels na kontra kay PBBM na mayroong channels na lumalaki ang membership po. Di mapapakinggan nila ang ating mga diskusyon. Kaya importante, some of you who can afford can please join. Alam niyo ba na part of the what you give me, I also give back to other channels so that I can help them. Ang laki ng cut ng YouTube. But hindi lang sa akin pupunta yun. Ay pumupunta sa ibang channels like kay Banat Boy, kay ay marami na akong nabigyan dahil sa tulong yun na binibigay ko rin. So, please help this channel. Propagate more, support more PBBM bloggers, PBBM supporters po. Okay, so ang ating una sa mga special thanks to the following preferred members: President Clea Fontello, and then biro nyo si President Clea, preferred membership na siya. Yung ninda niya, ginawa pa niyang preferred members. That's how loyal our President Clea is to this channel. Again, I thank you, President Clea and your ninja. Si Kaloya Charling King, ang unang talagang nagtaguyod sa aking channel nung ako ay struggling pa lang. Kaya malaki po ang utang na loob ko kay Charlene Kim. Si Judy Basco, malaki din yan. I hope
Judy Basco, one of the three Tres Marias, is already out of the hospital. Yung ninja ng Judy CB, si Judy Basco, napapasalamat din po ako sa ninja. So, biro mo yung dalawa na magigiting na babae ay dalawang beses nag-preferred membership. Okay. Si J. Dixon po, maraming salamat sa inyo. Siyempre, hindi rin natin dapat kalimutan yung regular members po natin. Sila Riddler, ang magaling na technical na expert po natin na hindi po magtatago ng anuman, maski masamang balita o mabuting balita. Regular members po natin, si Riddler, si Ryan Backwell, ang punong tagadikit ng channel po natin. Si Tricta Villa, ang in charge ng Bangus Chat Group. Si Lily Ragasa, member po ng Tres Marias. Yung Tres Marias, si Judy Basco, Lily Ragasa, at saka si Manang Kimberly. Si Little One, magaling palang kumanta si Little One. Ang mabait pa. I can tell from the way she sang that she's a very educated young lady. Or are you young, Little One? Mami Chacha ang masipag na vlogger po na naunang nag-member sa mga vloggers na independent vloggers. Siya po ang nauna to show the support. Okay. Si Lady Queen B, galing po yan sa mga ka-loyals. I am so happy na she became a member. Si Jay Cabal, yung ating closer. Si Jason, si Upbatch, ang aking moderator. Si Daddy Chris, ang magaling na analista. At saka si RN2 Cents. They became the first members. I hope na madagdagan pa ang membership natin. So, I promise na if, some of the proceeds will be spent also supporting other PBBM bloggers. Okay. Kay Ma'am Lintik na kaalyado natin. Okay. Magbibigay din tayo dyan. Kila Simply Tokes, Sir Amic, Badong Aratiles, hindi ko pa kay Trunks, kay Idol Banat Boy. Susuportahan natin yan. Basta iprotekta nila si PBBM. Kaya sana po pakinggan nyo ang aking prayer na may mga iba pang mga member po. Hello, Tatay Jackferdz, sabi ng Astig, Trek Sevilla, masantos si Ago at si kayo, masantos si Ago mo. Then, si Black Velvet, good morning po tatay. O, Black Velvet, mayroon ka ng jacket. Si Black Velvet, ginigreet po si Sis Trixie, si ito, baka makalimutan. Kini-question nila ang confidential fund. Napagkalaman ko, sa pag-research ko, ang confidential funds pala ay present na nung panahon po ng ating presidenteng Rodrigo Duterte. At ginamit niya lahat ng 4.5 billion for confidential funds, confidential intelligence funds in 2021. So, as to the constitutionality of confidential funds, it's beyond question. Now, that is, although there's no provision sa Constitution, there is no disallowance for confidential funds.
perhaps it is necessary because what the nature of confidential funds is gagamitin mo sa mga confidential items such as intelligence po. Okay. Ryan 2 cents, Daddy Chris, Marie Chris, Elsa, binabati po ni Black Velvet. Tatay Jack, thank you po. Tess Morales, meron ka na pong jacket. Ayan, yung mga bati po. Suportahan po natin. Ang pakiusap ko ay suportahan natin ang mga independent vloggers na napupunta rito. Please. Ito na po. Si Ate Egypt. Malaking tulong din sa akin si Ate Egypt. Ate Egypt, di ba? Madalas akong tumambay sa iyong channel. Matulungan po si Ate Egypt. Si Daddy Chris, binabati ang co-member niya, si Trixie Villa, si M. Chris, si RN 2 cents. Okay. Si Ate Egypt, 5 tusok. Hindi. Ngayon na, 16 na tusok na po. Good morning po. Mayroon po. Okay. Si Kaloyal Beth Ariola ay dumating na to. Thank you very much, Kaloyal Beth Ariola. Yes po, my sound. Ayun, tinicheck ko. Mayroon po ang sound. Okay, my sound, tatay. Sound. Clear po. Ate Egypt, hand pink waving. Kaloyal both. Beth Ariola. Good evening po sa lahat, especially to tatay. Oh, thank you very much, Beth Ariola. Loud and clear po, sabi ni Daddy Chris. Mega love shout out, sabi ni Ate Egypt. Tatambay ulit ako one of these days, Ate Egypt, sa yung channel. Busy lang ako ngayon kasi nagre-research po ako. Yan nga pala, kung di ako makapunta, pagpasensyahan nyo na kasi nagre-research po ako para sa inyo. Hindi ako basta mag-vlog nang walang research. Hindi pwede sa akin yan. Magandang gabi, Tatay Jack, sabi ni Mascaran Vlogger. Thank you, Mascaran Vlogger, kasi dumalo ka. Pupuntan kita mamaya. I return back the compliment sa iyong channel po. So yan, kung sa pagpunta nyo rito, masusuklian kayo at least ng aking pag-like sa inyong channel, di ba sulit na yun? Plus, madadagdag pa yung pag-like ng ibang vloggers, ng ibang subscribers ko sa inyo. Logic lang na walang mawawala sa inyo sa pagbisita sa live stream ko. Okay. Si Mascaran Vlogger po ay bumabati. Mascaran Vlogger, bumabati ulit. Bumabati ulit si Mascaran Vlogger, bumabati ulit si Mascaran Vlogger. Si Black Velvet po, Tres Marias, Ate Egypt, Tres Morales, si Ate Egypt, Buddy Chris, Beth Ariola, Mascaran Vlogger, Jen Jaggers, ginigreet po ni Black Velvet. Si Black Velvet po, mayroon ka ng jacket, I think. Nabigyan na kita. Trexie, kung mayroon akong nakaligtang bigyan jacket, i-remind mo lang, wala si President Clea para mag-remind sa akin ng kung sino ang walang jacket. So, please take that responsibility pag wala si President Clea. Okay. I am making that request. Mascaran Vlogger po, ginigreet si Black Velvet, si Ate Mafe, 9 thumbs up po. 17 na tayo ngayon. Kinig lang po ako. Sabi ni Ate Mafe, alright, makinig lang po. Si Daddy Chris, ginigreet po si Black Velvet. Si Chikay Vlogs,
Oh, kung nabigyan ko na ng si Chikay Vlogs, titignan ko. Oh, mayroon na pong si Chikay Vlogs. Okay. Si Ate Mafe is greeting. Si Black Velvet is greeting Ate Mafe Kabsat, sabi niya. Kaloyal. Sabi ni Kaloy Beth Aryo, the great president in our time. Correct. And you are in the PBBM channel po. Wala pong ibang content ito, kundi something that is concerning po si PBBM. Wala nang iba. So if you want to know something about PBBM, dito na po ang puntahan nyo. Sabi ni, hi po, Black Velvet hand waving. Sabi ni Ate Mafe, si Sir Nevin, masalamat, dumating ka, Sir Nevin. I will miss you pag nag-absent ka. Kakantsawan kita. Masanto si Ago, walang watching habang kumakain ng midnight. Midnight is like ba? Ano ba ngayon? 11 a.m. O nga, no? 4 o'clock in the afternoons. Nasaan ka ba? Nervin. Okay. Mr. and Mrs. Bill's Kitchen. I think meron ka na pong jacket. Tingnan natin. Check ko mayroon na. Nag-greet po si Mr. and Mrs. Bill Kitchen. Suportahan po natin siya. Okay, pupunta ko sa yung channel later on to give back to you yung like mo, ang pagbisita sa akin channel. Lahat dito po na nagpunta sa akin, at least ma-shoot kayo ng aking like sa inyong channel. So, hindi po kayo nawalan. Hindi po na-waste po ang pagbisita nyo sa aking channel. Kasi gaganti ako. Baka mayroon ding dadalaw sa inyong mga channel na magbibigay ng like po sa inyo. Kasi dito po, very accommodating, very loyal po ang ating mga members po dito. Thanks for the jacket. Meron na po, sabi ko eh. Si Black Velvet. Hello, Sir Nervin, Mr. and Mrs. Bill Kitchen. Si Trick Sabilla. Hello, Masantos, si Ago. Lamot, at sika. Trixie. Pan Bia. Pan, I will be visiting your channel. Thank you very much for the support. Caitlin Vlogs, thumbs up 14, Tatay Jack, okay. Caitlin Vlogs, hello, Sissy Trixie, okay. Sabi ni Caitlin, okay, ayan, na-highlight ko na ang message mo, Caitlin. Mega love shout out, Caitlin, wala ka pa yata new LS. Wala pang notif sa akin, hehe. Okay. Si Kaloyal, si Charlene Kim. Okay, nandito na si Charlene Kim. Hello, Tatay Jackferdz and all. Okay. Hello, I'm just a content creator who shares knowledge about music. That's very good content. Maraming they like music more than political content. Kaya maswerte ka if you are that good. You'll find your child very successful. Go ahead. Pursue your dreams. Mr. Nervin Jacinto. Kaloya Charlene Kim, ginigreet po si Astig Trixivilla, binigit po si Kaloy Charlene Kim, si
Kaloya Charlene Cream, kinigrid po ang ading niyang si Nervin Jacinto, si Black Velvet. Ginigrid po si Pahan Elia, Sis Catherine, and si Astig, Chick Sevilla, dinibigrid si Daddy Chris, maskarang vlogger. Kaloyal Charlene Kim, ginigid po ang kaloyal Beth Ariola niya. Si Nervin Jacinto, ginigid po ang kapatid niya, si Charlene Kim. Noted po. Oh, thank you. Thank you, Trexie, for taking up the responsibility in case our president, because of siguro nagpapahinga, is not available. I hope she is enjoying her vacation and taking care of her mom. Okay. Nasa Bulacan po, 2:05 na po ngayon dito. I have insomnia po. Okay. So, insomnia ka, you might as well watch. Timafe, thanks Tatay Jackferdz sa pagbisita sa LS ko kagabi. If I have time, I'll visit you all. That's my promise. Thank you po. Wala violation Sabado. Violin lesson Sabado. Para ako, no, paano mabasa na nota? Okay. Baka. Okay. So, ang main topic na po natin, ay pupunta na natin. Okay. Kaya ako nag-vlog, mayroon ako nabasa na kini-question ng confidential fund. Hindi tayo, ang promise ko sa inyo noon, pag may mga comments na ganito, maski kontra sa posisyon natin, ay babasahin natin. Hindi tayo basta hindi sasagot. Sasagot tayo. Sabi niya, what about the mandate of OBP? Is there any article or section in the Philippine Constitution that authorize OBP to have confidential intelligence fund? As for the confidential and intelligence fund, binasa ko na kayo kanina na mayroon na palang confidential and intelligence fund ng presidente. Wala nandun ba sa provision ng Constitution na mayroong confidential fund? So, ang sagot ko naman sa kanya, sinagot ko naman. Mayroon bang provision sa law that sabi niya, mayroon bang provision sa law that allows the OVP to use the contingency funds and realign them to confidence and intelligence fund? Okay. Una, dinefine ko ang contingency fund. Nasaan ang definition ko ng contingency fund? Di yata na inirase yata ng YouTube ang definition ng confidential fund. Contingency. Anong ibig sabihin ng contingency? Sandali lang pa. For the sake of yung clarity. Yan. Ang una, for the sake of clarity, hindi tayo magdi-discuss kung walang credible na source natin. Ang source natin po ay galing po sa
Google, the definition of a confidential fund, contingency fund. Contingency fund, sabi niyan. So, mali na siya doon sa kanyang kini-question. What is a confidential fund? Contingency fund. Sabi ng Google, what is a contingency fund? Contingency funds are reserves for money set aside for unexpected expenses. So, mayroong, kung ang contingency fund ka tinawag, kasi pwedeng lipat yan due to unexpected expenses. So, kung kailangan ng confidential fund, ng confidential matter ng fund, pwede nilang kunin po sa contingency fund. Malinaw po. Definition po ng Google yan. Hindi tayo basa-basa makikipag-argue rito nang wala tayong basis. Isa pang definition po ng contingency fund is a noun. Pwede mong saliksikin po sa Google ang ibig po ng contingency fund. Kaya ulit-ulit, huwag kayong magsasabi ng kung hindi nyo alam ang ibig sabihin ng contingency fund. Kaya nga dito, maliliwanagan kayo kung nakikinig po kayo sa ating Bangus Channel. Dito po, learning experience po ang matututunan nyo. Sabi ng Google, hindi po ako nagsasabi nito. Reserve of money set aside to cover possible unforeseen future expenses. Siyempre, kung kinakailangan ng intelligence, ng fund, saan sila kukuha? Doon sa contingency fund. That answers your question. Is that answering the question? Okay. Bita ka ngayon dito sa aking channel. Anselmo Patriarca. Ang tanong niya, what about the mandate of the OBP? Is there any article or section in the Philippines Constitution that authorizes the OBP to have confidential and intelligence fund? I answer this now because President Duterte had that. Nobody questioned that. Even the Supreme Court did not question that. Did not the senators who should know the law did not question that. So ang sagot ko sa kanya, sinagot ko po siya. Ito ang sagot ko. The question should be, ito po ang sagot ko sa kanya. Palagay nyo, mali ang aking sagot? The question should be, is there a provision in the Constitution that prohibits the office of the President or the office of the Vice President from having confidential funds? Yan ang tanong ko. Sinagot ko na yan. Kasi mayroon ng expenses ni President Duterte sa kanyang time na mayroon siyang confidential funds. Yung mga makakaliwang, mga media could not question that. Confidential fund. 4.5 billion, I don't know the amount. Basta over 4 billion. Nandyan yan po. So, mayroon bang provision sa Constitution na nagprohibit po ng confidential fund? You can, sabi ko sa kanya, if you can cite to me that provision, I will be the first one to castigate Pbbm and BP Sara. Thanks for your respectful comments. Di ba? May mali ba?
May mali ba sa aking sagot? Kaya, ingat kayong magko-comment. Sa inyong sinasabi. Mamumukha kayong walang alam pag nabanatan kayo dito. Hindi ko gustong bumanat. Gusto ko lang i-clarify po. Maganda po yung tanong nyo. Pero dapat, wag kayong masyadong maangas. Pag nasagot mo yan, okay. Babatikos ko si PBBM at saka si Vice President. Sinagot ko na yung contingency fund kung ano. Kung bakit mayroong contingency fund. Pwede bang i-transfer? Of course. Kasi contingent yan eh. Pwede bang i-disclose ang confidential expense? Hindi. Kasi confidential yan eh. Bakit mo pa tatawaging confidential kung i-disclose mo rin lang ang iyong expense? Hayaan mo ang COA ang mag-determine kung tama pa ang paggastos sa confidential fund. Mayroon tayong COA nag-investigate kung ginamit sa ng tama ang confidential fund. Natatawa lang ako. Wala akong intensyon na batikutin ka ng todo pero kinaka-clarify ko lang ang iyong statement na mali po. Ang sabi ko pa, if there is no provision in the Constitution that prohibits or allows confidential funds, in other words, the Constitution is silent as pertaining to the legality of confidential funds, then it is up to Congress to allow or disallow the confidential funds that PBBM or BP Sara are requesting, because all budget requests must pass through that legislative body first. Kung nag-request po ang Office of the President and the Vice President for confidential funds, the Congress, House of Representatives can immediately shut down, can deny it. So, there is no basis for your question. Wala po. Walang legal basis po. Pag-aralan niyo po ang sinasabi niyo. Before na magbatikos kayo, nag-subscribe ako sa kanyang site just to show my respect for that person. Sinugon doon ni Beta Ariola siguro. Contingency, a reserve amount for unexpected expenses. Di ba tama ako, ka-loyal best? Hindi tayo nagtatakal dito ng ura-urada, ng walang basihan po. Thank you for seconding my research. Okay. So, isa pang maganda, may mga ibang news si Presidente Marcos. Tapos magtatapos na po tayo. Gusto ko lang ipaalala na ito ay po puro BBM lang ang content po natin. Wala nang iba. Si BBM, kung inatake po si BBM, i-defend po natin sa
ito po ay natutuwa ako kasi I'm one of the PWDs, persons with disabilities. Pero mo, ang presidente, inaalala pati mga katulad naming PWDs, persons with disabilities, women and the marginalized and vulnerable must, sabi niya, should be ready for digital future. Nire-remind kami. Lalo na ako, hindi ako techie. Pero it's nice to note na pati kami ay naaalala ng magiting na presidente. Sabi niya, persons with disabilities, women, mga babae, the marginalized and vulnerable must be prepared for the digital future. O tama. Kasi ngayon ko naririas na dapat mahusay ako sa digital, sa internet, sa new technology. Pinabayaan ko. Hindi ko inaasikaso. Di sana mas magaling akong vlogger kaysa ngayon. Dahil doon. Marami akong palpak sa pagbablog. Kasi kung ano-anong aking nararanasan. Tama lang. Magaling talaga ang presidente. Mapag-alala. Saan ka na makakakuha ng presidente na katulad ni PBBM? Walang katulad so far. And sabi niya, always at the heart of our community building should be our people. Ang tao daw, ang kanyang dapat alalahanin sa pagbibuild ng community. We must we must continue to prepare our people, especially the marginalized, the vulnerable, and such as women and persons with disability. Thank you, President, sa pag-alala mo sa amin. We appreciate it very much. Yay! At least, mayroon akong presidente na nagmamahal sa katulad kong may disability. Kasi I am disabled because I lost some nerve correct connection to my foot. In my foot, I can no longer drive. It just happened to me this year. Kasi direktor na lang ang magdadrive patungong Long Beach, California to meet up. Sakripisyo yan. Okay. And then, bumati po si R.N. Tucson. Sabi niya, ni-remind niya that the citizens of ASEAN should reskill or upskill to maintain their leading roles in our economies. Okay. Magandang reminder po yan, Presidente natin. Okay. Bumati po si R.N. Tucson, and then si Daddy Chris, mapagpalang araw, tatay at mga kabangus. Everybody now is trying to know that this is a bangus channel. Anong ibig ng bangus? Ang bangus po, kung kakain kayo, ay matinik. Ibig sabihin, translating it to our channel, matitinik po ang nandito. Nanggaling na po sa ating magaling na analista. Sa pangbalita, dito, mga balita kay President ang ating inuuna. Marcos to ASEAN leaders urge developed nations to keep climate change commitments. Kasi sila, ang mga
ang mga developed countries, ang mga tulad ng China, ang salarin tungkol sa climate change kasi they have too much carbon dioxide emissions sa pagproduce nila ng mga goods. Okay. Bakit nga nasabi yun? After parts of the country were devastated by Super Typhoon Igay, international name Doksuri, and Typhoon Falcon, international name Kanon, parang Kanin. Moscow said that the government must prepare for climate change. Galing po yan, balita sa Inquirer. So, ang pagbabalita po natin ay galing sa i-print natin. So, matututungan nyo kung totoo yung binabalita ko o hindi. Ang sabi pa niya, as one of the most disaster-prone countries in the world, the Philippines will continue to prioritize international cooperation that will make ASEAN climate smart and disaster ready, including through the ASEAN Center of Diversity. Okay. Yan. So, nire-remind niya ang climate change kasi malaki ang epekto ng climate change sa ating ekonomiya at sa ating bansa. Magaling talaga ang presidente, pati yan. Inaalala niya. Okay. Siya sa Kaingoy, tatay po, team replay ko, but number one like, sabi niya. Siya ba na number one like siya? Okay, very good. Thank you. As in same speech, Marcos also, the Agriculture Secretary, disclosed food security and agriculture sector. Kita mo, mga dilawan po ito, mga mainstream media na hindi binibigyan ng correct titulo ni PBBM. Hindi sinasabi President Marcos, ang sasabihin na Marcos. Walang respeto. Pero nagbabalita sila. So, kung ano man ang binabalita nila, at least, alam mong, yan ng pananaw ng makakaliwa. Wala namang masama sa kanilang sinasabi so far. Kasi wala silang masilip. Except kahapon, yung maling interpretation nila sa sinabi ng presidente. Pinuna natin yun. Pero, ang hinanakit ko lang, dapat when they mention a news item that involves BBM, they should accord him with the correct title. They should call President Marcos, also the Agricultural Secretary. Dapat lang. Para magkaroon kami ng respeto sa inyong mga sinasabi. Sa haltang-haltang anti-Marcos kayo. Excuse me. Sa ginagawa nyo, pagsabi lang ng Marcos instead of President Marcos. Okay. So, sa speech niya, so, dalawa talaga ang problema ng ating mahal na Pangulo. Yan sinabi ko noon sa inyo, dalawa ang bumabagabag sa isipan ng ating presidente. Madalas kong sabihin yan. Seguridad at saka food security. Sabi niya, in achieving food security, para makamtan ang food security, we must build on cooperation. Dapat magbuo ng kooperasyon that will harness the transformative potential of our agricultural sector to ensure that the food production is responsible and will be of benefit.
Okay. Kaya tamang-tama po ang kanta ng ating magaling na iniidulong si Dong Keng, yung sama-sama tayong babangon muli. Because that is what is underlying in the statement of President Bongbong Marcos. Cooperation, unity. Huwag tayong padadala sa disunity po. Madalas pong sabihin ng ating mahal na presidente, sundin po natin siya. Nawala. Ito na ang problema. Ang sinasabi ng presidente now and again, time and time again, kailangan po ng unity. Kailangan po ng kooperasyon. So wag tayong padadala sa mga disunity statements ng ibang vloggers po. Yan ang kailangan ng ating bansa para umunlad po tayo. Sino po ang paniniwalaan natin? Ay, siyempre, di mga Marcos. Kayong mga DDS, anti-Marcos, sino ang paniniwalaan nyo? Yung mga Duterte. Mayroon bang sinasabi sa currently si Sara Duterte against Bongbong Marcos? Kung kayo ay talagang Duterte supporters, bakit nyo binabanatan ang aming mahal na presidente? Samantalang walang sinasabi si Vice Presidente tungkol sa ating mahal na presidente. Hindi siya dumabatikos sa ating mahal na presidente. Katulad ng ginawa ni si Vice President, former Vice President Lenny Robredo kay President Rodrigo Duterte. Okay. Pakinggan po natin siya. May bagong mga comments pagkatapos mag-i-end na po ang ating live stream. Kasi mayroon na po. Trunks. Siya, Boss Trunks. Nagpunta po rito. Ay, very good. Yan ang mga idol ko. Parati din kitang praise dito, Trunks. Thank you po sa iyong pagdalaw. Sumisikat na talaga ako. Bumisita sa akin ang magaling na vlogger na si Chugs Channel. Okay. I'm starting from the bottom. Thanks. Thank you very much. Kaloyal Charlene Kim, binabati si Ate Mapfe, si Kaloyal Charlene Kim, binabati po si Trunks React Channel, si Little One, ang member po natin, magaling kumanta, ibinabati kay Trixie Villa, single mom, AG, single mom, awan ko kung mayroon na siyang jacket, single mom, AG, blog, Loyal Charlene Kim, Kaloyal Lady Queen B, Pet Lover, Ate Mafe, incidentally Trunks, nagaya na ako sa iyo, mas marami akong likes kaysa sa viewers. Di ba? Dati ako nagko-comment doon. Gumagaya na ako sa iyo. Binabati ni Little One si Kaloyal Lady Queen B, Ate Mafe, and Trunks Reaction. Sabi ni Trunks, mapagpalang, isang mapagpala sa inyong lahat, tied up. Sabi, thank you, Trunks. Tapos, Ma'am, single Ma'am AD vlog, di pa nakikita ni Tatay. So, mayroon pa. Lalagyan na natin siya ng jacket. Thank you.
Ayan. Thank you, Trixie. Oh. Wow. Thank you, Trixie. Binigyan ko na po siya ng jacket. Okay. Si Kaloyal Charlene Kim, ginigreet po si Little One. Si Ate Mafe, ginigreet po, nagre-greet po lang siya. Si Kaloyal Charlene Kim, ginigreet po si Bessie, Lady Queen B, si Kaloyal Lady Queen B, Pet Lover, Tatay Jackferdz, the amazing tatay sa social media. Okay. And the fastest growing channel so far. Sexibilia, pakidakit nabigyan ko na po siya. Hi, Tatay Jack, sabi ni single mom. Okay. Hi, Tatay Jack. I do agree, Tatay. Whatever one says must be founded on strong grounds. Yeah, strong evidence. Tatulad ni Trunks. Ni Trunks, sinasabi ko madalas, kaya ako nagpupunta sa kanya. Although sometimes, iba ang yung pana, at least, sinabi ko niyan, and you can attest it. Sabi ko, at least, ang pag sinabi ni Trunks, mayroon siyang backup. Hindi siya ura-urada nagbibigay ng opinion kung wala siyang evidence. Kaya gusto ko si Trunks kasi mayroon siyang baby shark. Yung baby shark na yun, aliw ako sa kanyang boses. Okay. Nabasa ko na, contingency is a reserve amount for unexpected expenses. Nabasa rin siguro ni Beth. Yan. Okay, sa bagong komentaryo. Thank you again, Trunks. May mga basing. Tingnan natin yan. Thank you, Dr. Dentistry. Bakit yun dinilit? Wala namang masamang sinabi. Okay. Baka mistaken na pag-delete sa yung message. I don't say anything wrong with your statement. So, nagkamali lang po. Baka ako nagkamali. So, punta na tayo. Hello, binasa ko na. Si Kaloy Charlene Kim, binabati si Idol Trunks Channel. Si Charlene Kim, binabati po si Ate Mafe. Si Trunks, binabati po si Charlene Kim, si Dr. Dentistry. Puntahan niyo po niyan. Thank you, Dr. Dentistry, for visiting my channel again. Tikitan niyo po ulit si Dr. Dentistry. Siya po ay mayroong channel na instructive po tungkol sa inyong ngipin. Okay? Next. Thank you for your support. Kay Dr. Dentistry. Support please. Okay. Nagsusumamo po sa kanya. Di ko matimingan lagi ang LS. Dapat hindi ako nag-LS gayon di Trunks. Kaso mayroon lang nagkomentaryo. Emergency LS lang ito. Road to 16 Kanao. Very good. Host link please. Hindi ko maglagay. Pwede. Link ko ba? Hindi.
Pakilagay mo dyan ang link, di ako maglagay. Just type Dr. Dentistry at makikita niya no, ang kanyang channel. Check si Tatay Jackferdz pa-jacket po. Nabigyan ko na. Check si Villa. Tita Trexie. May chance. Shout out po Tatay Jackferdz. Mustanta po dyan. Nabigyan na kita ng jacket. Black Velvet. Tatay Jack LS na po. Si Banba. Okay. Reminder. Okay. And mag-end na tuyayo ng broadcast po. Nag-LS ang aking idol. Okay? Thank you. Thank you. Thank you po sa nag-remind sa akin. Okay. Mahaba kasi